Gusto mo bang malaman kung paano kumita ng 20,000 o higit pa kada buwan kahit nasa bahay ka lang? Well, you're in the right place. Fasten your seatbelt and let's start earning money online now. I-share ko sa iyo ang amazing opportunity na magbibigay sa iyo ng financial freedom habang ikaw ay nasa bahay lang. Hindi ba't exciting? Kung handa ka nang malaman ang sikreto kung paano kumita ng 20,000 or more kahit na nasa bahay ka lang, manatili at tutukan mo ang video na ito. Ang online selling ay isa sa mga pinakamadaling paraan upang kumita ng pera sa panahon ngayon. Libo-libong tao ang nagtatrabaho bilang online sellers at kumikita ng malaking halaga ng pera sa pamamagitan ng platforms tulad ng Shopee, Lazada at Facebook Marketplace. Kayang-kaya mong magbenta ng mga produkto mula sa iyong mga bahay. Personally, naranasan kong magbenta sa Shopee kung saan nagbebenta ako ng mga health and beauty products. Ito nga pala yung aking Shopee account as a seller. As you can see, marami na din akong nabenta dito. And then, ilang beses na din ako nakapag-payout kay Shopee. And also, nagbebenta din ako sa Facebook Marketplace ng kung ano-ano lang, like mga bagay-bagay dito sa bahay na hindi na namin ginagamit, lalo na yung mga gamit ni Bibi na napaglumaan na. Kung ikaw ay may mga skills sa pagsusulat, video editing, graphic design, social media management, o anumang iba pang larangan, pwede kang maging freelancer. Sa pamamagitan ng freelancing platforms tulad ng Upwork, Freelancer, at Fiverr, pwede kang kumita ng pera sa pamamagitan ng remote work. Maraming mga employers at companies ang naghahanap ng freelancers na pwedeng gawin ang trabaho sa bahay. Hindi ka mag-alala kung wala kang regular na trabaho dahil pwede kang magkaroon ng multiple clients sa pagiging freelancer. Ako kasi ang gamit ko na platform to get clients is Upwork. So last month, noong February, dito ako nakakuha ng client for my video editing projects. And right now, meron din akong isang retainer na client, local client. I manage his YouTube channel and also do video editing. I'm so thankful for this client kasi dahil dyan, I was able to pay for my internet bills and then nakatulong din ako kay husband financially. Lalo-lalo na ang mga gastusin sa bahay. Hindi mo ba alam na ang iyong knowledge at expertise ay pwede mong i-monetize? Oo, it's possible. Kung ikaw ay magaling sa isang particular na larangan tulad ng pagluluto, pagguhit, pag-aaral ng musika, o anumang iba pang skills, ikaw ay pwedeng magturo online. Maraming mga online platforms tulad ng Udemy at Skillshare ang nag-aalok ng pagkakataon upang maging online instructor. May mga tao na handang magbayad upang matuto mula sa iyo. So why not take advantage of that? So bago ako nag-start ng freelancing 2 years ago, that was 2020, ay meron na akong background pagdating sa digital business. Shall I say, 2017 pa lang is nag-start na ako mag-aral or manood ng mga tutorials about digital business. Kasi ang pinakagusto ko talaga is magkaroon ng sariling business. At then, napili ko na model is yung digital business, which is yung selling ebooks, online courses, templates, and mga consultation. So, nag-try na ako noon bago ako nag-freelancing. But then, hindi ako naging successful in that field. Kumita naman ako, pero masasabi ko na hindi siya sustainable and hindi consistent yung income, unlike nung nag-venture ako sa freelancing. So ayun, I have to stop muna dun sa digital business ko kasi nag-focus ako dito sa aking freelancing journey. For me lang, having a digital business is a very good way to earn passive income, especially if from the start trabahuin mo talaga siya, hindi mo siya susukuan, aaralin mo talaga siya, eventually it will give you passive income po talaga. And marami na din akong mga nakilala online na mga digital business owners and I see success on them sa kanila. So hopefully and sooner I can go back on my digital business. Kung mayroon kang passion for content creation at may gift ka sa pagsasalita para maingganyo ang mga tao, kayang-kaya mong kumita ng malaking pera bilang isang YouTuber. Sa YouTube, kapag malaki na ang iyong subscriber base,
Pwede kang kumita sa pamagitan ng ads, sponsored content, at pati na rin mga merchandise. To be honest, pagdating sa YouTube partner monetization or partner program is hindi pa talaga monetize ang channel na ito. Beka naman guys, matulungan niyo akong ma-achieve yung 4,000 watch hour. Yun talaga ang kulang ko guys, watch hour talaga. Diyan ako hirap na hirap sa ngayon at baka naman makatulong kayo sa akin na ma-achieve ko ang goal na yon bago mag 2024. So, ayan guys, please like and share this video pa mas marami ang makapanood at para tataas ang aking watch hour. Beke naman, thank you so much. So, ayan guys, pero alam ko na alam nyo na marami na din ang nagpapatunay na kumikita sila sa YouTube Partner Program, di ba? Siguro is kilala mo na yung iba dito. Hindi lang sa YouTube mga mi, pwede ka na rin kumita sa mga content mo sa Facebook, Instagram at TikTok. O di ba ang galing? At para sa mga stay-at-home moms na gusto ng part-time na online work, ang virtual assistants ay isa sa pinakamagandang pagkakataon para sa iyo. Sa pagiging virtual assistant, ikaw ang tutulong sa mga entrepreneurs at business owners sa mga administrative tasks nila kahit nasa bahay ka lang. Maaring ito ay pag-input ng data, email management, appointment setting, o kung ano man ang kanilang kailangan. Napaka-flexible ng pagiging virtual assistant at pwede mo itong gawin habang ginagawa mo rin ang mga household chores. Being a VA is hindi ko pa talaga siya na-try personally. Kasi parang sa akin hindi ako fit sa pagiging VA because I'm more on the creative side. But marami na akong kakilala online na kumikita ng 6 to 7 digits as a virtual assistant. So baka interesado kang i-try ito, go mo lang, try mo lang. Sa affiliate marketing talaga makikita ko na sulit talagang kitaan dito once you already build your audience, build your brand, consistent ka sa paggawa ng videos mo, ng content mo online. Kasi though, hindi pa kumikita ang channel na ito, pagdating naman sa affiliate marketing is doon ako kumikita. So, affiliate marketing is like, you are promoting products, digital or physical products, gamit ang affiliate link mo. So, kung may mag-click dun sa link mo and then magdadirect sila dun sa website ng product and then bibili sila using your affiliate link, and then dun ka na magkaka-commission. So, yung kagandahan ng affiliate link na yun, kasi gagawa ka ng mga product reviews and then you will recommend that products to your audience. So, kung bibili sila using your affiliate link is nun ka kikita. So, yun po yung affiliate marketing. Iyan po ang aking mga tips kung paano kikita ng 20,000 or mahigit pa kahit na nasa bahay ka lang. Remember, hindi ito madaling gawin. Kailangan mo ng sipag, tiyaga at determinasyon. Pero kung palaging mayroong positive mindset at willingness to learn, malayo ang mararating mo. Kaya huwag nang mag-atubiling pasukin ang mga oportunidad na ito at umpisahan mo na ang journey tungo sa financial freedom. Kaya mga mamshis, kung gusto niyo po ng mga ganitong klaseng video, don't forget to hit like, subscribe, and hit the bell button para lagi kang updated sa mga exciting na videos na dadalhin ko sa'yo. This is Rose signing off. Bye!